Hello everyone! Kamusta kayong lahat? Welcome muli dito sa Unang Math. Ako si Teacher Michelle at ako'y nagbabalik para ipaalam sa inyong lahat na ang mga susunod na episodes from episode 46 onwards ay inyo nang mapapanood sa mga susunod na araw. Ang mga videos na ito ay more on advanced elementary math. Ang ibig kong sabihin sa advanced elementary math ay more on applications ang pag-uusapan natin. Kung paano ang pagsagot ng mga math problems, ng mga word math problems, descriptive and advanced problems. Kung ang mga naunang episodes from episode 1 to 45 ay more on concepts, these next episodes are applications ng mga concepts learned from episode 1 to 45. Kaya naman, kung hindi mo pa napapanood ang mga episodes 1 to 45, abay, panoorin mo na ito para mas maintindihan at ma-enjoy ang pagsagot ng mga math problems sa mga susunod na episodes. Math is not just a subject in school. It is essential in the development of our critical and logical thinking. It sharpens our mind and promotes healthy brain function. Sabay-sabay tayong matuto at abangan ang mga susunod na episodes dito lamang sa Unang Math. Huwag kalimutang mag-subscribe para laging ma-update sa mga new episodes. See you!